Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng lapas, batchoy at litsong manok. Yes, at meron tayong 3 cups of rice. At meron tayong sausawan, mang Tommy. Ang drinks natin, tubig. Mga kapudibis, ang video na to ay special online collaboration with June Pig. At makakasama po natin si Kapigari at back-to-back online collaboration po tayo. Yes. Mga kapudibis, si June Pig po ay magpapag-giveaway po siya ng worth of 3,000 pesos Gcash. Yes. Kaya mga kapudibis, tutok lang po kayo. Pagkatapos po namin kumain, sasabihin po namin ang mechanics. Yes, kaya mga kapudibis, kung hindi nyo pa siya kilala, panoorin natin to. Wow! Grabe guys, oh. Ang balat. Wow. Wow. Wiggle, wiggle. Ayan mga kapudibis, napanood natin ang ating kapigaris na si June Pig. Mga ka-foodiebies, please supportahan po natin si Frenny Lods at Yes. mag-subscribe na po kayo. Masarap po yung mga kinakain niya at maganda din po yung kanyang video, yung quality ng kanyang video. Yes. Frenny Lods, Kapigari, thank you so much sa pangalawang online collaboration natin. Yes. Kaya mga kapudibis, bago tayo kumain, mag-pray muna tayo. Amen. Ayan mga kapudibis, malinis na yung kamay namin. Apo. Manganta na king kapampangan. Opo. Ang init ng sapo. Mayroong pa po. to. Naamoy ko yung sapo. Ay, Sarap. ang liit yung nakuha ko, guys. Ay. Lucky. Ang unang subo ay para sa inyo mga kapudibis. Frenny Lods, para sa iyo ang unang subo, Chunpig. Kain Kain po tayo. Tak, tak. Ito yung rice natin. Oh. Ano natin yung Lapas pagkain na natin? Dish ng ano? Oo nga pala, no? Dish ng Ating mga kababayan taga Iloilo. Iloilo. Hello po mga taga ka-Iloilo. Shoutout po sa inyo. Tanggalin natin to. Ay, hindi na. Tanggalin. Para makita mo. Ay! Natapon yung sabaw, babies. Ay, babies. Baby down. Yung sabaw. Mainit pa po. Ang sarap ng amoy ng Yes, oh, guys. Ang haba. Sabi tayo. Mainit. Sarap. Umuusok pa, oh. Tamang-tamang malamig. Sarap mga kapudibis.
Ito. Yan. Nakikita niyo na, Ay! guys. Natapon, baby. Natapon. Kami baby mo, ah. Wow. Sarap. Mga kapudibis, huwag niyo pong kalimutan, John Pig. Mag-subscribe. Click na ang kanyang bell para lagi kayong updated sa mga video niya. Abangan niyo po yung pag-games po niya, mga Yes. kapatibis. Worth of 3,000 pesos, worth of Gcash. Sarap. Sabaw naman. Ito. Aywan. Gusto ko lang shoutout si ano, Maggie's Cuisine. Panay ugot. Sabi niya gusto niya daw ugot. Okay. Bibigyan kita ng dalawang ugot. Bigyan mo nga. Maggie's Cuisine. Kung ang Tagalog ng mouth ay bibig, bakit pinakilig ka lang pero hindi ka inibig? Wow. Di ba? Meron pang isa. Sige, bago ko isubot to. Sige. Subo mo na. Subukan na ba? Oo. Okay. Pinakilig lang siya pero hindi siya inibig. Handa ka na. Oo. Maggie's Cuisine. Kung ang Tagalog ng fight ay labanan, Oh. ba't di ka pinaglaban? Para alam ko yan, ah. Alam ko Hindi. yan. Balat ko. Kasi, isa lang yung crush nyo, eh. Laban-laban ko, eh. Dami-dami naman dyan, eh. Isa lang yung crush nila. Sila lang. Tama ako ba? Hindi ko alam sa'yo. Sa'kin na lang tayo. Sarap. Sarap po. Egg. Atay po siya. Sarap. Daming ano, oh. Saog. Saog ba yan? Yan sa mga mahilig maglapas batchoy po. Ang sarap nito. Homemade. Ito. Sarap. Shoutout din kay kay Sisi,
Queen Natsu. Hello, Sisi. Shoutout sa'yo. Eh, no, mangyo din kutsara mi. Nakakahoy na, oh. Eh, naka mga kulak. Sarap yung manok, ano, no? Buto-buto. May bago siyang video, mga foodies, panoorin niyo po. Ang Queen Natsu. Ang social ng niluto niya kanina. Queen Natsu po. Siyempre, mag-subscribe na po kayo sa kanya. Yes, at click yun ang kanyang bell para lagi kayong updated. Jeron. Di kasha? Ito yung ano dyan eh. Dito yung naka-ano. Sarap. Haba. At shoutout po pala sa last namin nakakulab na si Joke Bean. Oo nga pala. Lods, thank you so much sa online collaboration po natin kahapon. God bless po. Sa mga hindi pa po nakapunta sa kanya, i-visit niyo po siya at mag-subscribe na po kayo sa kanya. Joke Bean po, mga foodies. Sarap na kinain niya tao. No? Malalaki. Fresh. Pag-uwi daw niya, pagdadala ka daw ng hotdog. Color white. Masarap yun. White. Maputi. Maputi, tas malaki, no? Sarap. Sa'yo na yun.
Itlog. Kamain ko na. Sarap. Gusto natin to, sayang. Tinira pa kita. Ako rin pala kakain. Ay po. Ang init, no? Then, so... Sarap. Sarap naman to, no? Linisin natin. Baka magalit si Lolo. Sinapin ako. Sarap. Hindi halatang gutom, no? Then, tagal ko na kasi hindi nakakain ng lapas batchoy. Nakakakain lang ako ng lapas batchoy, yung cup noodles lang. Yun lang. So, bali parang ngayon lang ako nakakain ng lapas batchoy talaga. Wala nang ugas-ugas. Ayun mga foodies, naubos po natin yung lapas batchoy at saka yung litsong manok natin at rice. Ayan o, ubos. Puto na lang. So mga foodies, pagkatapos po namin, lipat po kayo kaagad kay Junpig. Sa lahat po na nakasubscribe po sa amin, please supportahan po natin ulit si Junpig po. Pakiclick na po yung kanyang notification bell para ma-notify po kayo sa mga bagong videos ni Junpig! Mga foodies, ganito po yung mechanics po, yung pag-games ni Junpig at kami po. Mag-subscribe na po kayo sa YouTube channel at Facebook page po ni Junpig. At ganun din po sa amin mag-subscribe at follow na din po kayo sa channel po namin. Screenshot nyo po parehas, tapos po i-comment nyo po sa video namin ngayon at sa video ni Junpig! Tapos pipili po kami ng 5 mananalong tig to 300 pesos. Tapos po,
yung mananalo po ay i-announce po natin sa next video po namin. Yes, Sa ganun- mga foodies, ayan. Ganon din kay John Pig. po, ganun Mag-comment po. kayo sa kanya at mamimili din siya ng 5. 300 pesos worth of Gcash. Yes. So, Screenshot, ha? screenshot nyo din po ha. Ganun po yung, katulad din po yung ginawa ninyo sa amin at sa kanya din po. Pipili Yes. po kung tigli-5, 300 pesos worth of Gcash po. Yes, mga kapudibis. Kaya, follow nyo na at mag-subscribe na kayo kay John Pig. Opo. Ganon din sa amin, mga kapudibis. Pakiclick na po yung aming notification bell para ma-notify po kayo sa mga bagong videos ng The Foodie Bees. Ayan. Ayan. Friendly Lods, thank you so much sa online collaboration natin. Mga Foodie Bees ha, John Pig po, lipat po kayo kaagad sa kanya. Team Matibay, Jason Laksamana, at gusto ko lang shoutout si Kat, Carlos, nasa Guam siya. At saka Ayan. si Leia Payawan at happy birthday baby Allison. Love Happy you. birthday! Ayan. Mga kapudibis, follow nyo na ang aming Facebook page. At ang TikTok ng The Foodie Bee at Instagram ng The Foodie Bee at TikTok ni BBM. Yes. When not supportahan din po natin Kaya mga siya. kapudibis, kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you!